time check is 2:27. Taho muna tayo. Magtampisaw muna tayo sa sa dagat para maibsan yung init. Alright, good morning mga kasanji. Dito tayo ngayon sa Sayrona. Papunta tayo ngayon ng Kabawangan Beach sa Burgos. So, time check is 2:27. Siguro makarating tayo doon after mga 3 hours. So, siguro mga 5 to 6 in the morning andun na tayo. Ayan, dating gawi, may kasama ako ngayon. At hindi man si Mrs. Ito kasama ko si pare. Yan, dating gawi. Ayan, yung mga kasama ko nagpunta ng Bulinaw. Ito pa, yan, si pare Hazel. Yan, yung mga kasama ko dati nagpunta ng Bulinaw. Sila ngayon mga kasama ko. Ang takot sa? Yan, mga pare kong takot sa pating. Kasama namin at diretso na kami ngayon sa Pangasinan, sa Burgos, Dagupan. Ano ba? Burgos. So, kita-kita tayo doon. Right. Are you coming with me? Tell me something you've always wanted to do. Are you almost ready to reach out for what might be meant for you? The train is leaving the station, baby. The train is not gonna wait. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go. Guys, time check 4:08. Andito na tayo sa Malasiki, Pangasinan. So, estimated natin mga Malayo pa. 2.5 oras pa nga putin bago tayo makarating doon. Ayan, sakit na yung katawan ng kasama ko. Sakit na. So, sacrifice muna. Right. Kami naghahanap ng siya. Katabayan namin. Laki. Come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Take the leap of faith, it's fun. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. So, nag-stop over muna tayo para ganito mo mga kasama ko. Mag-CR. Yan. Karamihan sa akin palaging yan. Mga pagod sabi. Ayan. Yan guys, taho muna tayo. At may naman kami nakitang taho rito kaya yan. Nag-stop over muna kami rito at ito, nagtaho muna kami dahil nangangasim ng sikmura ko at malayo-layo pa itong tatakbuhin namin. Siguro may 1 oras at kalahati pa, 60 kilometers pa. So ito. Alright. For 10 kilometers, muli ganito dinanan namin. Saka kami tumahan sa Supat. Gitna ng ito. Ganyan kami anak-anak namin. Anak kayo namin.
nandito na tayo sa may entrada ng ng Kabawakan Beach. Sa mayroong parang checkpoint dito. So kailangan natin magbayad ng tag 30 bawat tao. Wait for your time, yeah. You go, yeah, you go there, you go enter. I'm a daddy, Joe. I remix brand this one. Yeah. Wait for your time, oh. Oy, patuminto. Wait Patuminto siya. for the right time, oh. Life not turn by turn, oh. You should never give up. Life not turn by turn, oh. You should never back down. Life not turn by turn, oh. You should never give up. Life not turn by turn, oh. You should never back down. But then I there, oh. See, I don't scatter the doom, I don't take up the doom, I say no more bustle. Now you see the star, now you see the shine, because you know with the hustle, the time down some so make share some juice, we know they take out the bottle. Bakit naglalakad ka? I said no more trouble. See how we dey and life so stable. Sitting together on a big round table, chatting and laughing so comfortable. This no be show, we go keep on the struggle. Since last and let this no be tussle, because my God don't make me able. Yeah. He don't make you able to wait for your time. Oh. You better wait for your time. Oh. Guys, sa loob ng 4 na oras na binahe namin dito mula sa Herona hanggang dito sa Kabawangan, Pangasinan, Burgos. So, dito na kami ngayon. Maganda itong lugar. Yan. At tingnan natin kung ano mang magiging pangyayari. Kapare Jeff, kumusta ang experience na nandito ka? Masakit po ulo. Masakit daw siya kulot. Oo. Dumating kami rito 7:40 na. So, mag-almusal muna kami. Tapos magtatayo na rin kami ng tent. O yan guys, nakapagtayo na kami ng mga tent namin. At yan ang gagamitin namin mamayang gabi at diyan kami matutulog. Kaya yan, yung iba, yan, mga bata gumagawa pa sila ng mga tent nila. Yan. Ay, si Pare Jeff, yan katulong ko dito ng Yan. Ito. Itong tent namin kasya ang 4 dito. Yan. May mga bata. Yan guys. So mamayang konti lang maliligo tayo. Dito ang Kabawangan Beach. Dito sa Burgos, Pangasinan. So guys, ito katatapos lang namin mag-almusal. Actually, brunch na pala tong namin. So nakapagtayo na rin kami ng tent. Yan. Turo ko kayo sa tent namin. Lang, typical lang tent lang. Tapos overlook yung dagat dyan. Yan. Yan lang, ganyan lang. At least meron lang matutulugan mamayang gabi. Mahangin naman so far. Ewan ko lang mamaya pag meron na kasipatan na ng araw dito, mainit. Talagang kahit nasa dagat ka, malinsangan pa rin ang simoy. Mainit, malagkit. Ayan. Ano nahuli mo pare? Yung pare ko. Tapos ang kumain yan. Tulad na. Pare. Antok na yan. Antok na. Alright guys, ito. Nakapagpahinga na tayo ng konti. So try nating maligo para mabisa naman yung natin. Yung init, sobrang insangan. O yan, makita niyo yung mga tao dito. Yan. Alright.
Kaway dyan ha, kaway ko. Larang. Dito na tayo sa tubig ba? Huwag lang malaglag yung cellphone. Pag nalaglag yung cellphone, patay. For the sake of nature. Ayan, no? Ayan. Alright. Shut up! Alam niyo ba na dito na tayo sa Pilipinas, no? Sa West Philippine Sea, kung pinag-aawayan ng mga China at Pilipinas. Doon, parang gano'n sa bandaron, doon ng West Philippine Sea. So, si Parang Jeff, maturog ka, no? Stop. Alright. Huwag lang tayo malaglagan ng cellphone at patay ang cellphone natin. Yan. Yan guys, kahit na buyat-buyat tayo at wala pa tayong tulog. Magtampisaw muna tayo sa dagat para maibsan yung init. Alright. Yan, oh. Huwag tayong papapit na, mga bata. Shut up! For today's vlog, Are you coming with me? Tell me something you've always wanted to do. Are you almost ready to reach out? What might be meant for you?